ating tank. Yan. Ruler. Yan ang sukat. Tapos kalahati. Ayan. See. Tapos barrel, elbow, tapos yung barrel. Yan. Tapos PVC plastic para sa divider natin dito. Lagay natin yun dito. Yan. Yan. Ang pwesto niya. Tapos panakip ng butas. Yan. Para pagsarado. Yan. Tapos bat. Ginawa kong bat. Yan. Yan siya. Tapos yung pellet. Laruan. Yan. Yan. Tapos shoes glove, electrical tape, tapos yan, end cap. Yan. Ito. Pwede po. Epoxy. Yan. Okay. So, ang una natin gagawin ay ilagay itong divider. Yan, dito, yung pwesto. Natin tong una. Okay. Yan. Yan, so nilagay na natin yung isang divider. Yan, yung isang ganito, nilagay na natin dito. Yan. So, lalagyan natin ng super glue. Titikitan natin. Yung isa naman ang ilalagay natin. Isang divider dito. Yan. Okay, lagay na natin. Isang divider. Ang divider, guys. Yan. Divider. Isa. Dalawa. Bigyan natin ng blue. Ang barrel naman yung lalagay natin. Yan. Guys, yung barrel. Pero lalagay muna natin to. Yan. End cap. Yan. Yung lalagay natin. Ito natin lalagay, guys. Ito sa loob, guys. Yan. Okay. Tingnan natin. Sunod na ilalagay natin yung barrel. Yan. Cap na PVC din. Flat na PVC to. Ayan. Lalagay natin dito. Para lagyan na lang natin ng glue. Ayan. Okay, lalagyan na natin. Dapat na pantay lang yung lalagay natin. Ayan.
ito natin guys. So ayan guys, dahil matigas na yung epoxy natin, yan, sobrang tigas na, kakabit na natin yung barrel, yung connector ng barrel natin, yan. Guys, try. Yan. Okay. So, yan na. Susunod natin gagawin yung pellet, yung toy gun. Yan. Yan. So, lagyan natin dyan. Guys. Saka natin na-assemblein yung lighter. Yan. Ito yung lighter niya. Yan. Kakabit natin dito. So, assemblein muna natin yung wire. Yung wire niya. Yan po yung igniter niya. Lighter. Ito yung dudugtong natin guys. Solid wire na panto. Pang telepono to. Ata to. Wire ng telepono. Yan. Yan. Dudugtungan natin siya. Ito.
Yan, so guys, wag po natin kalilimutang mag-like, share, comment, and subscribe po para mas dumami pa po tayo. So shout out po sa mga laging nakasuporta po sa aming YouTube channel. Ayan, so maraming salamat po. Shout out po sa mga nanonood po dyan. Ayan, so at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kabunggoy, wag po nating kalilimutan sana mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi po kayong update sa aming mga bagong upload na video. Ayan, so maraming salamat po mga kabunggoy. God bless po.